Kain tayo. Ayan, pipino. Tapos, ano ba to? Ano nga ito, auntie? Ano niluto mo? Tosino. Ayan, pipino tapos tosino. Then suka. Then, konting-konting kanin lang. Char. Tapos, ininom ko na yung binabad ko kagabi. Water na lang to. Ang cute! Ayun guys, dito kami sa ano? Sa Don Carlos. Kagaling lang namin sa store. Dito kami dumiretso lang. Ayan. Para kung sinampal pala yung blushon ko. Anyway, ayun. Kasi birthday ni Lucia VIEN. Third birthday niya. Yan. So, ayan ang birthday. Birthday. Ayan, magsishabu-shabu lang naman kami. Tsaka, samgyupsal. Samgyupsal ba? O shabu-shabu lang? Pareho. Ayan. Bo, yabong nila oh. May ano sila oh. Pinaka-pogi. Ha? Oh! Dito na rin si Papa oh. Nakasunod agad. Yan. Kaya tayo. Tingnan natin si Lucia. Alam ko na-miss nyo tong ano guys. Itong Don Carlos. Yan. Ano yan? May mga damit niya pa? Wow. Hello. Yan, sila nag-party. Bakit may ganyan? Tenten gusto. Look. Lapa nga eh. Ayan. Diretso tayo sa third floor. Nakakamiss yung ano. Bakit baba ka rito? Hindi nga sa third floor ng 50. Ayan. Ah, diba? Hi, Jada. Naku, tulog yung baby girl. Bawaan kayo. May sore eyes ka? Ano? Labi na. Hala ka, uy. Labi. Wala, tulog yung birthday girl. Ang cute naman. May mga ganito rito. Wah! Ah! Yan, baby. Hello! Hi na, Chuboy! Chuboy, Chuboy! Chuboy! Magaling na siya? Galing na ikaw? Ugoy. Nilagnat din siya eh. Rest kami. Ano yan? Wala, prutas. Kumain kang fruits? Ano na sila? Ha? Baba? Pwede Ano lang, magluluto pa daw. Hi, Chuboy! Liga dito, Chuboy, boy! Shabu-shabu tsaka ano lang. Chuboy! Liga dito, Chuboy, boy! Boy na yun, ay sus! Ay sus! Hala, natawa si Chuboy, boy! Ay! Hello! Senior na to, di ba, Chin? Chuboy, boy! Hala, natawa-tawa. Chuboy! Juboy. Kuya? Kuya Natsu. Kaya, Yan, Kuya Natsu. Hey, Kuya! Ang pretty naman ng birthday girl. Ay, pogi din yung isang yun, oh. Grabe sila, uy. Ayan, ready na guys. Yung, ano, shabu-shabu namin. Ayan. Talaga na lang yung mga, ano. Yan. Ay, ano yun? Happy birthday! Smile! Smile! Hey! Smile! Smile! Sus! Naiya eh. Makasagit. Cute nyo! Super cute nyo! Hayang kain tayo guys. Sorry, hindi na ako naka-vlog kanina. Paubos na. Paubos na yung binablog ko. Ayan. Ching! Ching Ching! Okay. Halika. Picture tayo dali. Ayaw niya talaga pa picture kanina pa eh. May selfie si ano, Ching Ching. Ano na day? Ito naman may sakit. Ilan sila may sakit dito? Higop ng higop. Ako may sakit ako. May sakit ng gutom itong isa na. Ayun, kain tayo. Homemade shabu-shabu. Tapos, ano ito?
Samgyup. Ay, perfect. Talo pa natin yung nag-ano. Ang sarap ng sausawan guys. So, gawa ni Dayan. Ano to, Chin? Yung ano lang, toyo, satay, tsaka ano? Gawa nyo lang. Anong lagay mo? Tapos, okay. Walang tubig to? Meron. Konti. Para ano lang. Tapos sili, bawang. Then, yung egg, no? Egg yolk. Sarap. Tapos madaming sili. And yung green onions. Yung super. Egg yolk. Dati Dayan mo nga gumawa eh. Bunso eh, no? Kasi na pa siya turo sa t-shirt niya. O ayan, ano na natin. NHTP daw, Adamson. Ang dami ng school, sa Adamson din siya loyal eh. Sabi ko nga, Adamson na rin ako. baka ma-awardan na si Papa ng ano yan? Loyalty award. Grabe. Oo, pag dami ng ang dami mong anak na doon. Nag-aaral. May humabol. Halika na dito, Madam Claudia. Ayan, magulo kami dito guys. Kaya ito yung na-miss nyo eh. Magulo. Don Carlos. Sobrang gulo, may nag-aabulan saksak dyan sa labas. Maram lang. Sarap ba? Madam Claudia? Masarap? Ang sarap nung sausawan no? Sarap pagkakagawa. Ako din. Slice lang ng kake, then we're okay. Ang galing ni Lucas kumain din. Bigay na, Primo! Maram lang, Kash. Hiram lang. Sige na, bigay na. Baka maano. Hindi. Ninong din naman. Ayaw ipahiyaw. Sige, kain. Ano mula niya? Kulay. Ang ka. Lawat ka rin sa bibig. Oo, galing kumain, no? Okay. Galing. Oh. Ayan na, may isa pang makwino. O, yan, o. Oh, laki, o. Yan. Oh, wag na mag-aw. Gusto niya talaga yung maliit, eh. Gusto niya talaga yung kay Lucas. Primo! Pegit sa pegit. Lago! Uli ka! Yummy! Sige na, dali na! Beautiful mo na, Beautiful eyes nga! Beautiful eyes, dali! Dali na! Ay! Uy, sus! Pogi! Dot, dot! Dot, dot! Sarap! Wow! Inutusan mo ako ng cake! Wow! Buksan mo nga ate yung Ayan, inutusan niya po akong kumuha ng cake. Oop! Wow! Ayan, andito si Mama. Ayan, tulog na. Tabi sila ni Jada. Huwag magkalat, ha? Sabi niya sa akin, Tata, cake and water. Diba? Inutusan niya pa ako. Ibababa ko sana siya, ayaw niya. Oh, see?
Wow! White? Yeah, white. Wow! Happy birthday! Yari tayo sa mama mo pag nagkalat ka rito. Ayun, kaya palang galing-galing niya sa ano, mag-ABC tsaka sa mga color. May mga ganyan-ganyan siya dito. Ayun. Nag-ee ka? Ha? Nag-ee ka? No? Bakit parang I smell something like ee mo? Ha? Ha? Nakakamiss tong kwarto na to eh, no? Cake, yes. Ayan. Dito kami nagkwarto noon. Tapos dito yung ano ni daddy, yung computer. Ayan. Ano ipakita, guys. Happy birthday, kisa tata. Kiso to. Ew daw, yak daw yung ano, ipis. Hindi yan ipis. Bug. Bugs. Bugs. Ladybugs. Sabi ni Primo, yak. Ipis. Ew. Sabi ko kaya palang galing ni Lucia sa ano, alphabet tsaka mga color. May ganyan siya. Hindi, kakabili lang namin yan. Ah, talaga? Tira namin siya. Ah. Hindi niya, kabisado niya na. Sabagay, kabisado niya na kasi. Kami ang tinuturuan niya. Oo. Tuturo niya yan kada umaga. Parang ganyan din si Chris nung naglalagay pa mga ganyan eh. Kaya si Chris ang bilis natuto din magbasa. Uwi na ako guys. Habal-habal. Habal-habal kami. Ayan. Wala ko ng motor hanggang sa ano. Sa apartment. Uy, grabe siya. Sabi mo ka sa apartment. Yes, taray ni Mika. Ito lang ang ayoko matutunan talaga. Yung motor. Natatakot ako. Ayoko. Takot. Sa bagay. Sa korte namin.